skills and driving skills. First step pag start ng sasakyan. Kunyari yan. Patay siya lahat, di ba? Ayan, nakapatay siya lahat. Ngayon, pagsakay mo ng sasakyan, hold ka muna ng brakes bago mo siya ipe-press. Yung start, ano niya? Ignition niya. Ngayon, kahit anong pindot mo dyan, nang hindi ka nakatapak sa brakes, hindi siya uubra. Kasi, may tendency na bumaba ka ng sasakyan at nakalimutan mong nasa drive yung cambio. Tapos wala yung system nito na hindi siya mag-i-start kung hindi ka naka-brakes. Merong posibilidad na pag start mo, under ka kasi naka-drive ka. Bukas ka ng bintana. Okay. So may bintana, mag-open ka ng aircon, tapos hayaan mo siyang maglabas ng hangin niya na 10 to 15 minutes. Yun na rin yung rotation ng makina na painitin muna yung makina, makaikot yung langis sa buong makina niya. Kasi may signal naman dito na parang thermostat na iilaw siya, ibig sabihin nun malamig pa. Malamig pa yung makina. Ngayon, kung nandun ka na sa ano, na namatay na yon, yung ilaw na yon, okay na, pwede na. Ibig sabihin, naka-warm up na. Oo, naka 10 minutes, 15 minutes na siyang umiikot yung langis. Tapos, so ayun na, na-start mo na, lumamig na, okay na. Hold ka muna ng brake. Wag na wag nyong kakalimutan na hindi ka magbe-brake bago ka kumalikot dyan. Press mo ng brake, talagang press talaga. Tapos, saka mo siya ilalagay sa drive kung pa-under ka or palikod ka muna. Park ka, park. Pag bitaw mo ng brakes, cambio ng D, baba ng handbrakes, bitaw ng preno, dahan-dahan ka tatapak ang silinyador. Sa pag ano mo naman ng lane mo sa kalsada, kita mo kasi yung spacing ng sakyan eh. Left and right yan eh. Pag nakikita mo tong side mo, lumalapit ka ng lumalapit dito sa guhit ng kaliwa. Ibig sabihin, lumalayo ka na sa right na to. Lumalaki na yung space mo doon. Kumakain ka na ng lane dito. Ngayon, pag nararamdaman mo naman ito, lumalayo ka sa guhit, ibig sabihin, sasadsad ka na dyan. Diba? Kanina Naano mo diba, matatansya mo siya na nawawala ka na sa guhit. Sa pag maniobra naman, diba, galing tayo sa andar, ganyan. Magsisignal ka muna ng right. Yun ang wag na wag nyo kakalimutan sa pagliko or paglipat ng lanes. Kasi hindi alam ng ibang driver dyan kung ang tumatakbo sa utak mo. Kung nandiyan ka sa crossing at 2 lanes, kakanan ka, dapat nandun ka sa pinakagilid. Kung i-straight ka, dito ka sa pangalawang lane. Hindi ka pwede. Sama nga yan, guys. Yan, kung gusto mo makapatay, diretso ka lang. Si Manang medyo mabagal na yun, hindi na makakaiwas yan. Hindi na gumagana yung kaya ako ganyan. Hindi na makikita yung mga chakra channels mo dyan. Yan na. Mrs. Pop! Yan na. 24. Tumatras. Oy, okay. We start moving. Naramdaman niyo ba yun? Naramdaman niyo po ba yun? Holy shit! Oh. Lumilindol. Yun na! Guys, we are moving. We are moving. Gumagalaw na po kami. Barilin nyo barilin nyo. Wala kayo sa lane, no? Nasa gitna na kayo ng lane. Kapag sa pamilya ko may kumante. Kapag sa pamilya ko may kumante. Nasa gitna ka ng dalawang linya, hindi yung nasa gitna ng sasakyan. Yan na yung takbo niya pag hindi ka nag-silinyador. Gas yun eh, yung kabilang side eh. Sana. Subukan nyo muna, inspektahin nyo muna yung preno kung saan yung malagkit. Guys, kaway ka dito guys. Guys, tingin ka dito. Magpreno kayo. Yan. Yay! Guys, next na! Next na! Bitaw.
biglain yung tapak. Oy! Oy, that's Sabi na bigla eh. Sabi niya. May experience lang yung dahan-dahan na pag-brake sa malakas na brake. Pag umabreak ka. Tignan niyo yung ano niya. Next time na mag-drive, mouthpiece tayo lahat. Ba't relax si mama humawak ng babies? Ikaw stay? Ngayon, nag-drive ka, di ba? Kita mo itong guhit na to. Saan siya dapat nakaano? Dapat banda doon. Hindi, yan. Yung guhit na yan. Yung guhit na yan. Huwag niyong kakainin. Ito po yung current na takbo lang namin. Kaya naano ko. Kung siguro mga nasa ano lang to. 15, 10. Hindi ba naka-apak sa accent? Tama ba? Sa accelerator. Wala pang silinyador yan. Nakikita niyo yung malapit. Ano lang. Kasi auto yung car. Mirage. Auto siya. So, dumidikit ka na dito sa gilid. yung tamang takbo lang yan. Nasa 10 lang. Ito ba yung meter? Yan, wala pang ano yan ha. Wala pang Meter. Nasa 10 lang siya. Para tayo nang i-spy dito eh, no? Parang titignan natin na eh, no? Ano kayo meron? Isingin niyo ako pag nasa multo. Thank you rin na galawin. We will be right back. Next driver, hello. Away mo na. Patay kayo ngayon. Kita mo? Ano mo yung video games? Nakapaglaro ka ng ano? Yung, ganun lang. Dikit ka lang pag tunay na. Huwag GTA Dasal. Oh shit. Here we go again. W. Baka mamaya GTA dito. Tingin mo kung lumalagpas ka dyan ha. Yung mas parang nasa video games nga. Naka-VR. Ano ko yung langgam na yun, tatawid ka. Yan, parang madali lang ito eh. Mahirapan ako sa pag-anon eh. Hindi. Mas mahirapan ka pag nagsilinyador ka na. Titingnan mo ngayon yung salamin mo. Side mirror mo sa kaliwa. Kung sa kaliwa ka. Pero hindi ko pa ako doon. Okay, dahan-dahan kita pa rin. Okay lang naman kahit mabagal ka mag-turn. Kasi pag tumatagal na yun, habang matututo ka, magagamay mo na yung pagliko. Makakontrol mo na yung pagkat. Balik mo yung manigala. Bumalik ka sa lane mo ah. Balikan mo yung lane mo. Bilang ka. Ay! Kailangan gamayin mo muna yung spacing nung bawat gilid. Kung nakawala ka sa lane mo. Tingnan mo muna yung gustuhan mo. Nandito kami sa likod ng kotse ngayon and welcome to Jackass! Ay, hindi ba? Ako Huwag kang nga. Huwag ka magsisinyo, B. Sa brake ka lagi nakaamba. Yan. Hindi ko. Oo, sige. Hindi alam ni Vince yung sa mga ganito eh. Sa takbuhan. Liko ka, B. Dito ka na liko. Saglit, meron pang puti. Sa likod bago mag-turn. Dito ang mahirapan siya. Baka umapak ka sa silinyador, B, ha? Sagad mo na. Isagad mo na. B, wag ka apak sa silinyador, B. Do it! Just do it! Nakasilinyador si Pinoy. Hindi pa mo Vince, lagi ka nakaano sa silid nito. Balik. Hindi ko talaga ako kinakabang ko. Hindi ka marunong magbalik ng kamay yun. Balik din. Huwag may ano, balin. Ay, nakapod si Papi. Balik ko. Preno ka ba na isang pigaan? Gilid na gilid na naman si Pinoy. Ano ba yan? Nakabahan ako. Huwag kayo iyak. Every time na Pasok ka dito. Hindi na ba akong bumangga? Okay. Mag-aanak tayo ng panibagong skill. Driving. Let's go. Kami yan, B. Ba't ka bumaba? sabahan ako, Tek. Bakit? Game, tagal mo na yan, Tek. Sabi na to niya, pwede na ba kayo mamatay? Ayun, umandar na. Ay. Kung di na kasi nakikita dito sa camera eh, pero like kung nakikita nyo po,
Kagat labi. Dalawang labi, kagat. Let's go! Peace! Yung mga takbuang ano lang. Takbong siomay lang. Boss Amo teacher, kamusta naman po pagmamaneho niyan? Ayos lang. May eba. Alis ba pa? Ba't ka naman magsalita na ya? Nag-i-stay ko si Kuya. Anong oras ka pa ba dito, Koys? Ha? Anong oras ka pa ba? After kumain. Oo. Kunin niyo na sabihin. Di ba? Basic. Easy as that. BNB. Ayun mo sa likod at. Check tayo dito sa likod. Oo, sila. Nice! Lupit po nun. And brakes. Ngayon, lalapitan na po natin sila. Kamusta po? Very good po yun ah. Basic. So how's the experience? Saya. Sarap Okay pala naman. mag-drive. Mas kinabahan pa ako sa'yo. Oo nga eh. Kahit mas busy highway dinaanan ko. Madali lang. Kamusta teacher natin? Yung teacher Sa natin. drive safe. Drive safe! Ma, kaway. Kaway. Rate ka Koys sa mga nag-drive. 1 to 10. 1, 2, 10. Star. Sa unang nag-drive. Yan yung Sino ba ako nag-drive? Ako. Pinoy. Ngayon, sa pangalawang nag-drive, si Mama. Mama. Kay Mama naman, Hindi kita pakakainin ng kanin. very good talaga. Champions ka boy. 20/10. Pero sa lahat ng tinuruan ko, si Mama ang pinakamagaling. Ano ko talaga? Kaway mo na ma. Kaway naman dyan, man. So what's up? Okay, kamusta yung mga tinuruan mo ngayong araw? Ayos lang. Very good. Very good naman. Sana all may coach. Huwag kayo mag-alala, may nanay kayong mayaman. Kayang-kaya kayong bilhan ng sakyan. I-request nyo na kagad yung mga Mustang. Mustang. Thank you guys, thank you. Ma, what's up? First day ng practice natin, driving. Ay, very good. Very good. B, Ah, ikaw yung nagbablog eh, ako yung humahawak. mas magaling pa ako mag-drive kaysa sa kanya. Huwag kayo iiyak. Nangangatog siya. Jel, kotse pinag-usap. Nani? Usapan ng Diyos sa mga halaman. Kumusta? Sarap ng halaman. Ay, nung pag-drive. Kaya nung pag-drive. Very good. Very good. So we will end this vlog na muna dahil yung vlogger talaga natin siya. Kasi sa kanya pinahawak. We will be back again for another training. Pero ito yung first day ng training namin. And it will be good. Like and subscribe. Thank you. Bye-bye! Bye!